Na aya dinakasat sa babansi. Kanita lukak kilaya. Si kurara dua gaman tanu. Nagudita lukak kilaya. Takipang kaya gumayaan tanu kundawan o gaman tanu. Nagyang kaya tigina. Al-jahl. Bibdin. Sukay to asabot tanu sang kaya gamatan. Umani sana. May ito akan sasabutan niya kung agama na bigto niya sa agama Islam. Datarang mo ito niya ba diya ang mutala. Miyalo ang sipnay ko miya nga una at talo ka tawa mama. Dirang ka tawa no, ito na iptiro na alpanti. Pinilsan sira na talo ka tawa. Nabiyukaan siran ko alpanti. Umani isa na, diya nga apriyan ko alpanti na diyan kaya sa katawron na ayam niya apriyan na suskinian na namiyap tangkad sa ginawa niyan at sige na iyab sa pero na alpante na pulaos kakagiyami apriyan na suskiw alpante. Diyan man nagyang kaya isaw na piyang apriyan sa alpante na ayami apriyan na sutangilan niyan na piyang magaprapriyan na kagimaulan na inipangibarat niyan wanto na imaranirun na sige na iyab pero na alpante na niyo. Diyan man nagyang kaya isaw na kagiyan niyan miya tapo kung suikugiyan. Adi mamagikugikug sa alpante na piyang apriyan na at nabumbul ko kapusan yan. Natigin ni abtiro na alpante na payopat. Tinimagi ang kutwa talo kataw. Tinimo sira nagyang kutwa matao sa abtiro na alpante. Na inisya niya ng kutwa isaw na naayapit tiro yan. Naayapit tiro na alpante na pulaos. Natigwi isaw nakapamrakya ki anan. Kakanaw ba pulaos kaya tiro na alpante na nigo. Naswisa na sige nakapamrakya ki anan. Kaya tiro na alpante na payopat. Nadasilan din ang pagayon ngayon. Nagyugod kila ng kutwa ikapatiran. Akatawan niya naman tinaiptiro na alpante na sige na nakapamraka. Nadatara masusuin niya agama Islam. Anak kilton ka! Ayaw mo sabutihan ko Islam na kasambayang. Anak patiron ka! Ayaw mo sabutihan ko Islam na kabagay sa diyakan. Anak kilton ka! Ayaw mo sabutihan ko Islam na kapnay haji. Nautiro ang kau na padapan ko so Islam. Padapan ko Islam so kanjihan. Na padapan ko Islam so kapakabaglang ulawas na sige na miyang ibagrupan na iko Islam. Sabab ko kabubuda.